Hi guys! Welcome back on my channel. If you're new here, hello, I'm Ybeth and I hope you enjoy your stay here on my channel. So for today's video, I'm sorry guys, nasa floor tayo and hindi medyo haggard talaga ako. It's because kakatapos ko lang kinisin itong Ankle-Foot-Orthosis and itong resting hand splint or orthosis. And yun nga, related dito yung video natin today. Kaya tayo nasa floor. It's because ipapakita ko sa inyo kung paano ko sila ipipaint. I'm not good at painting, pero the first time na ginawa ko siya dito sa finger splints ay super nag-enjoy ako. So sabi ko, why not? Naipakita ko to sa inyo. So ito guys, yung itsura ng finger splint. Ayan, ginawa din namin to sa school. And pinaint ko din siya. Ako lang ang nag-paint sa kanya. And then, inasar siya ng mga classmates ko na para daw crinkles. But I don't care. Gagamitin kong color is the same dun sa finger splints. Because hindi na ako bumili ng iba pang color ng paint. Kasi feeling ko sayang. Feeling ko hindi na siya magagamit. Acrylic colors, acrylic titanium white, acrylic silver, semi-matte, and acrylic lump block. So if you wanna see me painting this orthosis using acrylic paints, just keep on watching. So guys, yung camera is nalagay ko lang dito, yan sa right side. Hello, nandito ako. So guys, mag-start na tayo. But reminder lang, I'm not professional, I'm not that good at painting, but I love it. So yan, papakita ko sa inyo, hindi share ko lang kung ano yung magagawa ko.
so far, ito yung pinaka nahirapan akong i-film. It's because makalat and siguro dalawa. Parang nahirapan ako yung super haggard ko, beshi. So, I'm gonna show you kung ano yung ginagawa natin. So, first, ito yung pinaka nahirapan ako. Ilang beses kong nilinis. Ito yung ating resting hand splint. So, ayan ang aking nagawa. Wait, I'm gonna show you. So, ayan yung nagawa nating resting hand splint. So, sa taas, parang naglagay lang ako ng mukhang stars. And then, moon. So, ayan, kung nakikita nyo, stars, and then moon, and then nagkopon, and then kunting, I don't know, leaves or grass, rather. So, ayan siya. So, then with my Ankle-Foot-Orthosis, parang finger splints lang na ang design ko sa painting na to, it's like an abstract. But, unlike the finger splint, yung naisip ko na design, specific design, is nagawa ko. Nagawa ko kay finger splint, unlike dito kay Ankle-Foot-Orthosis. So, I'm gonna show you again ang malapitan. So, ayan, ang pinaka gusto kong ma-achieve talaga is, ayan, parang ganyan. Ayan o, etong face na to, ayan yung parang feeling ko is okay or na-perfect ko. But, when it comes on this side, parang, besh, I don't know, hindi ko na alam kung nangyari. And nahirapan na ako. So, ayan siya, ganyan siya pag, ganyan. And then, pag, plain lang, diba? Hey guys, so I just wanna show you na binago ko yung style ng parang sa bandang leg. So, ginaya ko lang siya doon sa parang plantar aspect. So, ito yung pinakaunang style na ginawa ko dito sa plantar. Hindi ko to binago and nakita nyo siya doon sa video. And then, so, alam nyo naman na iniba ko yung style dito. Pero, siname ko na siya, pinarehas ko na siya. Because, I don't know, hindi ako makontento or just hindi ako nagagandahan or wala lang, para lang same sila, diba? Oh. Ito yung plantar, and then, ito yung bandang sa leg. So, yun. Same procedure, guys. So, ayan yung mga paper towels. Same product. So, sila pa rin yung ginamit ko. Actually, yung white ubus na guys. So, same products. So, same product, same procedure. Ayan yung mga paper towels. Same yung mga ginamit kong brushes. Same na same lang, guys. Ginawa ko lang siya sa back leg. So, that's it. So, thank you for watching this video. So, if you do, please like, comment, and share this video. And don't forget to subscribe on my channel and click the notifs button para every time na may new video ako is ma-notif ka. See you on my next video. Bye!